Bakit Indian ringneck parrots? Napakaraming species ng ibon na pwede nating pagpilian upang alagaan. Nandyan ang African lovebirds, parakeets, conures, pero bakit nga ba Indian ringneck ang napili naming alagaan? Napakadali nilang alagaan. Tulad ng ibang species ng ibon, napakadali ding alagaan ng Indian ringneck parrots. Hindi sila mahirap pakainin. Pwedeng gulay, prutas, pellets, seeds, at iba pa. Napakaraming varieties na pwedeng ibigay at ipakain sa kanila. Mahaba din ang buhay ng Indian ringneck parrots. Sila ay pwedeng mabuhay ng 20 to 30 taon. Ibig sabihin, pwede natin silang makasama ng mahabang panahon. Ang Indian ringneck parrot ay healthy ibon. Hindi sila madaling magkasakit. Sa experience ko, umulan, umaraw, uminit, lumamig, hindi madaling magkasakit ang aming mga alagang Indian ringneck. Hindi sila gaanong maingay. Oo, minsan maingay sila pero hindi katulad ng ibang species ng ibon tulad ng African lovebirds or conures na masasakit sa tenga or continuous yung ingay nila. Ang Indian ringneck parrots ay may oras lamang ang ingay sa experience ko. So, umaga at hapon. Isa pa sa mga nagustuhan namin sa kanila ay yung napakarami nilang kulay or mutations. Pwede kang mag-combine ng mutations, maraming surprises, kung ano yung lalabas na kulay. So, yun yung isa sa mga nagustuhan talaga namin sa kanila. Isa pa sa maganda sa Indian ringneck ay pwede mo silang i-tamed. Pwede mo silang turuang lumapit sa'yo. Pwede mo silang hawakan, ganyan. Yung iba, ginagawa pa silang free flight or yung palilipatin mo sa labas tapos babalik sa kamay mo. Nakakatuwa rin yan. Isa pa sa mga nagustuhan ko ay ang pwedeng maging extra income. Katulad ko na mahilig sa pag-aalaga ng hayop, pwede nating gawing business. Halimbawa, pag nagkaanak siya, pwede nating ibenta. Mag-aalaga lang naman tayo ng maayos, papakainin natin ng maayos, lilinisin natin, ibibigay natin yung mga pangangailangan nila. So, in return, pag sila ay nagkaanak, pwede nating ibenta. Katulad ko na isang housewife, pwede akong makatulong sa asawa ko sa pamamagitan ng pag-aalaga at pagbebenta ng mga ibon. Salamat sa inyong pakikinig. Nawa ay may natutunan na naman tayo. Hanggang sa muli!